forget to subscribe. Hi guys! Dito kami ngayon sa Kusina Zebra sa Your Brothers para kumain muna kami ng lunch. Kakatapos lang namin ng adventure sa Black Lava. At yun na nga, ito yung menu nila. Maraming pagpipilian ng mga Bicolano food. Bicol Express, dapat subukan nyo yan pag bumisita kayo ng Bicol. Tinutungan na baka, pwede rin. Hanap tayo mga Bicolano food na maire-recommend sa inyo pag bumisita kayo dito sa Albay. Siyempre, huwag nyo kakalimutan ng Bicol Express. At yung mga pagkain namin dito maaanghang, kaya expect nyo na dapat kung kakain kayo ay pipiliin nyo yung mga native na pagkain dito na maaanghang. So, ito pala ito. Yan o, Dynamite. Subukan nyo yan. Bicol Express Pasta. Subukan nyo rin yan. Tinapa Pasta. Subukan nyo rin yan. Ito, syempre, pinangat ng Kamalig. Huwag nyong kakalimutan. For only 120 pesos. Well, hindi po to sponsor. Talagang gusto ko lang i-mention yung mga pagkain Bicolano na dapat nyong subukan pag bumisita kayo ng Albay. Di ba, kuya? So, dito sa Kusina Zebra, ayan yung kanyang location. So, zebra talaga yung ano niya, design, palibot. And gumagamit sila ng mga native, locally produced products gawa sa indigenous materials. Ito, syempre, dahon ng saging. Ito, mga indigenous materials. Yan. Suportahan natin ang sariling atin. Suportahan natin ang produktong lokal. And then dito naman sa gilid, nandito rin yung tribal house kung saan pwede mag-check-in, hotel. So, nandiyan yan. Mamaya, check natin, puntahan natin yan. So, ang ganda ng mga ginamit nila, oh. Ganito. Gawa sa nito na pinatungan ng dahon ng saging. Yung kanilang placemat ay gawa sa abaka. Kaya feel na feel mo talaga ang probinsya kapag pumunta kayo dito sa Albay, lalo na dito sa Legazpi City. Pwede nyo subukan tong Kusina Zebra. Pagkatapos nyo mag Black Lava Adventure o kaya naman mag ATV, pwede kayong magpahinga dito at kumain ng mga paborito nyo o mga gusto nyo subukan na Bicolano food, mga lokal na pagkain, tatak Bicolano. Wala ditong magda-diet. Bakit ate zebra? Kusina zebra. Wala lang? Zebra lang. Yay! Let's eat! Ayun ba? Cheesy laing. Cheesy laing. Ang laing, ano rin yan, isa rin sa pagkain dapat subukan pag namasyal ka ng Bicol. Yung may mga fusion na pagkain yan na ginawang cheesy laing, subukan nyo, girl! Experience nyo kay Ella yung mga Bicolanong pagkain dyan. Sarap cheesy laing. Ha? Sarap cheesy laing. Oo, masabaw lang, ma. Cheesy laing. Sarap. Kakaiba. Sarap pala to, laing. Tapos, So, na hindi manghang version. what can you say? What can you say? So, yun. Kain muna kami. Kaya ako spicy. Ayun na. Ako.
Kusina Zebra is yung tribal village. So, ayan, ganyan. Wherein pwede mag-bonfire. And then dito naman, yung kanilang mga hotel rooms. So, may mga rooms na pwedeng mag-accommodate and pwede mag-swimming. And parang may mga tents, pwede rin mag-stay. So, yun ito yung place. Nandito yung accommodation, reception area. And then yung mga rooms nandoon. Ngayon, punta naman kami sa Cagsawa Park. So, pag pumunta kayo dito sa Cagsawa Park, nandito pa rin naman yung mga dating tindahan na pwede ninyong mapuntahan at mabilhan. Yung mga produkto, magaganda pa rin. Yan, kung naghahanap kayo ng mga sili, ayan, mga wallet, natatak lokal, ayan o. Native pa yan. Pwede kayong bumili dito sa tindahan. O, si Ate Ami, hanapin nyo, tsaka yung kapatid niya na may si Maybell. Yan, may sili ice cream at saka sili shake. Pwede kayong bumili dito. Kung naghahanap kayo ng mga souvenir, pag pumisita kayo dito sa Bicol, ayan o. Pili. O, sili. Dapat, number 1, sili. Bumili kayo, sili. Mga panghilod. Itong panghilod natin, Ate Ami, galing sa Bulkang Mayon to. Huwag nyo tong ismulin. Galing to sa Bulkang Mayon. So, may mga ref magnets. Ito o, native. Bicolano, tatak lokal, abaka, yan, mga orchids, halaman, meron din dyan, mga organizer na native, ayun o, mga native baskets, bili kayo dito kay Ate Ami. Mga lampshade na gawa sa native products. Nito, o, tatak Bicol din yan. Bicol yan. So, ano lang ito? 25 lang isa. O, yan. 25 lang isa. May mga bags, mga pang fashion. Duyan! Yan. Kung tapos na kayo mamili ng souvenir, bili naman kayo sa Himayan. Coolers! Kainan! Halo-halo! Ano to? Uy, guyabano. Paborito ko to ah. Gusto mong guyabano sa'yo? May miming ko doon na. Hindi. Gusto ko sili, Ate Ban.
Pag Bicolano. Ano sa'yo, check? Sili. Meron bang sili shake? Ah, ice cream na. Meron. O yun, sili shake. Lalagyan nila ng alimbawa, Kuya Balo. Pwede lagyan sili. O yan, kapag gusto nyong bumili ng paborito nyong shake, may mangga, may chocolate, strawberries, buko, guyabano, pwede yan lagyan ng sili. Ano sa'yo? Anong maganda sa sili, ate? Lahat naman siya pwede. Ah, sige. Mango daw or Guyabano. Mango or guyabano. Sige, dahil paborito ko ang guyabano, guyabano na lang po. At dahil Bicolana po tayo, lagyan natin ng sili yan. Pag bumisita kayo ng Bicol, hindi kompleto kapag hindi kayo nakatikim ng sili ice cream or sili shake. Kahit anong pagkain, maanghang. Yan, dapat tikman nyo yan. Nauna na. Ay! Wait, O ito, guyabano with chili. Mix it! May anghang din yan. Ayos pala ha, parang tamis anghang. Chili mansi. pero okay man. Sarap. Parang mas maasim, guyabano, tapos may sipa ng anghang. Okay man. Let's go. Sarap. Thank you, ate. See you, Ma'am Ami. Thank you. Let's go. Thank you. So, nakakatuwa kasi mabibisita mo sila, matutulungan mo na kumita kahit papaano. Kasi nga sabi nila, kumita lang ng 50 sa isang araw, okay na. Kaya at least, nabisita natin sila. Yung mga lokal na turista na pwede naman umikot. Dito lang, malapit. Eh di, huwag naman natin ipagdamot yung pagkakataon na matulungan sila. Nakapamasyal ka na. Natulungan mo pa sila na magkaroon ng kabuhayan, kumita. At the same time, na ipopromote mo rin yung tatak lokal na mga produkto at mga lugar na may pagmamalaki natin. Hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. So, yun lang po para sa video na to. Maraming salamat. Suportahan natin ang sariling atin. Bye!